Ay, maganda yan. Yan kasi parang tambalat, ma'am. Mas mura siya, 350. Lima ko na. Tuten. Kapsoy. Ano po yun? Sa imananta niyan dati, sabi ko, iwan dito. Boss, huwag yan. Patabi natin.
Bawas na po yan eh. Wala na yung ulo. Timbangin. Yan. Wala na yung ulo. Right ka na. Wow!
ka na lang magtatanong. Diba? Taga ano na ako patimpang na. Hindi, pag happy lang ako yung inubigay ko lang. Kasi nga, diba? Ano? Sinasan yung hindi pa... Hindi pa siya. Ay, diba? Yeah. Timbangin mo. Yes po. No po. Baba. Saan po kaya?
sa Mayagdan. May mga